Ang 300 milyong yen na pagnanakaw, ang perpektong krimen ng Japan. Ano kaya kung sabihin ko sa iyo na ang pinakamalaking pagnanakaw sa kasaysayan ng Japan ay ginawa ng isang tao lang? Isang tao lamang ang nagnakaw ng mahigit 300 milyong yen sa loob lamang ng 3 minuto. Gamit lang ang uniforme ng pulis at usok bilang panlilinlang. Noong December 10th, 1968, malapit sa Fuchu Prison sa Tokyo, isang matalinong kriminal ang nakagawa ng isang halos imposibleng krimen. Walang baril, walang karahasan. Ang tanging ginamit niya ay tamang pagpaplano at panloloko. Sa kabila ng pinakamalaking investigasyon sa kasaysayan ng Japan, kung saan gumastos ang gobyerno ng 3 beses na mas malaki sa halagang ninakaw, hindi pa rin nila nahuli ang salarin. Oras nang bumalik sa nakaraan. Welcome sa Shadows of the Past. Ang simula ng pagnanakaw. 4 na empleyado mula sa Nihon Shintaku Ginko, Nippon Trust Bank, ang may dalang pera para sa mga trabahador ng Toshiba bilang bonus sa Pasko. Magkano ang dala nila? 294,307,500 yen. Pero ang hindi nila alam, may isang taong matagal na silang binabantayan. Inaral nito ang kanilang gawain, ruta, at oras ng pagdadala ng pera. 4 na araw bago ang pagnanakaw, nakatanggap ang bangko ng isang bantang liham. May kaugnayan kaya ito sa mangyayaring krimen? Ang hindi inasahang eksena. 9:30 a.m. Paalis na ang sasakyan ng bangko ng isang motorsiklong pulis ang lumapit sa kanila. May umiilaw na sirena. Sa Japan, malaki ang respeto ng tao sa mga pulis. Kapag sinabi nilang huminto ka, susunod ka. Sinabi ng pulis sa mga empleyado, ang bahay ng inyong manager ay binomba. May posibleng bomba rin sa sasakyan ninyo. Natakot ang mga empleyado. Totoo kaya ito? Ang pulis ay yumuko at sinilip ang ilalim ng sasakyan. Pagkatapos, bigla siyang sumigaw. May usok! Sasabog na ang sasakyan, tumakbo kayo. Sa takot, tumakbo ang mga empleyado palayo. Sa loob ng ilang segundo, sumakay ang kriminal sa sasakyan ng bangko at mabilis na umalis. Dala ang 300 milyong yen. 3 minuto lang. Ang matalinong paglikas. Kadalasan, nahuhuli ang mga magnanakaw dahil natutunton ang kanilang getaway car. Pero hindi ito pangkaraniwang magnanakaw. Ano ang ginawa niya? Gumamit siya ng iba't ibang ninakaw na sasakyan, nagpapalit-palit habang tumatakas. Dahil dito, hindi masundan ng pulisya ang kanyang ruta. Makalipas ang 4 na buwan, natagpuan ng mga pulis ang isang Toyota Corolla na may mga aluminum na kahon sa likuran. Pero walang bakas ng pero suspect. Mas lalong nakakalito dahil may mahigit 120 piraso ng ebidensya sa mga crime scene. Pero karamihan sa mga ito ay walang halaga at sadyang iniwan para lituhin ang investigasyon. Mukhang alam ng kriminal kung paano magtrabaho ang mga pulis. Pero paano? Ang pinakamalaking investigasyon sa Japan. Dahil dito, inilunsad ng Tokyo Metropolitan Police ang pinakamalaking pagsisiyasat sa kasaysayan ng Japan. Gaano kalaki? 170,000 pulis ang kasali sa investigasyon. 110,000 katao ang sinuring posibleng suspect. 6 na milyong fingerprints ang kinumpara. Gumastos ang gobyerno ng 900 milyong yen, 3 beses na mas malaki sa halagang ninakaw. Pero sa kabila ng lahat ng ito, walang nahuli. Mga hinalang suspect. Unang suspect, isang 19 na anyos na anak ng isang pulis
na tinawag lang sa mga ulat bilang Boy S. Dahil may alam siya sa mga taktika ng pulisya, siya ang itinuturong may sala. Pero bago pa siya maimbestigahan, nagpakamatay siya gamit ang cyanide poison. May kasalanan ba siya? Walang na-recover na pera mula sa kanya. Hanggang ngayon, hindi alam kung siya nga ang salarin. Pangalawang suspect, isang 26 na taong lalaki ang inakusahan ng isang pahayagan noong 1969. Agad siyang inaresto ng mga pulis, pero mayroon siyang matibay na alibay. Nasaan siya noong naganap ang pagnanakaw? Nag-e-exam siya sa isang paaralan na may mga proktor na makakapagpatunay. Ang huling suspect, isang kaibigan ni Boy S ang inaresto noong 1975 nang matagpuan siyang may malaking halaga ng pera. Pero nang tanungin kung saan galing ang pera, tumanggi siyang sumagot. At dahil hindi mapatunayan ng pulisya na ito ay mula sa pagnanakaw, napilitan silang palayain siya. Paano nakatakas ang kriminal? Sa pagtatapos ng 1975, lumipas na ang 7 taong limitasyon sa kaso. Ibig sabihin, kahit umamin ang kriminal, hindi na siya maaaring kasuhan. Pero kahit ganito, walang lumantad. Ano ang nangyari sa 300 milyong yen? Hindi ito nakita kailanman. Hindi lumitaw sa bangko. Wala ring bakas sa merkado. Ibig sabihin, hindi ito ginamit o may paraan ba siyang ginawang hindi masundan ang perang ninakaw? Ang epekto ng krimen sa Japan. Dahil sa pangyayaring ito, binago ng mga bangko ang kanilang seguridad. Mas pinaigting ang proteksyon sa paghahatid ng pera. Binago ng pulisya ang kanilang pagsasanay upang maiwasan ang panloloko. Ngunit higit sa lahat, ang pagnanakaw na ito ay naging bahagi na ng kultura ng Japan. Ginawa itong libro, pelikula, at TV drama. Ang perpektong krimen? Higit 5 dekada na ang lumipas, pero nananatiling isang misteryo ang 300 milyong yen na pagnanakaw. Kung ang perpektong krimen ay isang krimeng hindi kailanman nalulutas, isa ito sa pinakamalapit sa pagiging perpekto. Sa modernong panahon na may CCTV, DNA analysis at digital tracking, posible pa kaya ang ganitong pagnanakaw? Ano sa tingin mo ang nangyari sa pera? Sino kaya ang mastermind ng pagnanakaw? At posible pa bang maulit ang ganitong perpektong krimen sa ating panahon? Kung gusto mo ng higit pang misteryo at kwento ng kasaysayan, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mas maraming amazing na content. Pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications. Kung nag-enjoy ka sa napanood mo, i-click mo na yung sa kanan para sa iba pang history adventures. Salamat sa panonood hanggang sa muli.